Hindi na makati kamay mo. Ayan sila kuya. Tayo ng bagong tarp. Okay guys. Tahimik na ngayon kaya pwede na akong magsalita. Yon, ito yung kabuuan ng campsite. Simula dun sa dulo. Ito yung harap. Hanggang doon. Hi ate. Medyo bago pa tong campsite. Konti pa yung nakaka-discover siguro. And maganda siya sobra. What I can say is kulang pa sila sa house rules. Hindi ko alam pero usual na nakasabay namin dito ay lokal. Papatugtog sila. They bring big speakers ganun. Tingin ko naman medyo usual yon sa mga beach camping. Pero unlimited eh. Kamadaling araw. Pero good thing, naka-check-in kami dun sa room sa taas. Ayan, dalawa yung kinuha namin. Dalawang ganyan. Meron silang common CR nga pala dito. Ayan. Bagong-bago pa yung loob niyan. Pakita ko yung mail. Linis, bago. Shower. Toilet, bagong-bago pa. So, ayun lang. Maganda. Pero may kulang pa. More improvement. Kaya kung pupunta kayo dito, just letting you know what to expect. Pero kung day-tour lang, pwede, panalo, maganda. Ayan yung views. May mga camper doon. Na-meet namin yung kahapon. Tinuruan namin sila kung paano mag-set up ng tarp. Mga taga Quezon City. Yan. Ganda. Diba? So, kung ito yung trip nyong lugar, again, go with caution or go with my warning kung gusto nyo itong puntahan. Okay? Okay, maidagdag ko nga lang pala. Ito yung parking area nila. Yung bandang dulo ron is basketball court. Ito yung parking area nila. So, pag nag-park kayo dito, ayun yung bababaan, yung inakyatan ko. So, ganoon nga pala yung setup dito. Hindi siya yung car camping. Dadalhin nyo yung mga gamit dun sa baba. Yun pa pala isa. Para sa mga kapwa ko car camping dyan, medyo baka mahirapan tayo. Bababa pa tayo dyan eh. Tapos dadalhin yung gamit sa baba. Pero kung mga moto camper kayo, pwede, madali. Para sa inyo, lalo na kung light lang naman yung mga camping gears na dala nyo. Kagaya nung nasa baba na nakasabay namin dito. Yun lang, umabot ka sa video na to. Maraming salamat. Samahan nyo kami sa aming mga iba pang camping adventure at travel. Thank you.